Nais ko lang pong ikwento po sa inyo, nasa province ako. Ano lang po, maiksi lang naman. Kasi noong November lang po ako umuwi. Ang nais ko lang po, gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano talaga kamahal ng Lord ang isang kaluluwa. Kasi nandito pa lang po ako, sinabi ng nanay ko na yung tita ko hindi na makalakad. Kapatid siya ng tatay ko na namatay din. Ngayon, sabi ko sa biyahe, sabi ko, Lord, sana makarating ako, masiran ko siya. Nung nakarating po kami doon sa province, sa Wanang Diyos, lagi ko po siyang dinadala dahil hindi ka po siya makalakad. Sinisiran ko siya. Pero nung dumating yung time po talagang kinuha na siya ni Lord, nung nandun ako, kasi hindi ako tumitingin kahit sa kabaong, kahit kamag-anak ko, hindi talaga ako mapatingin sa patay. Nung oras na yon, nandun ako, naghihingalo ang tita ko. Sabi ko, nung buhay pa siya lahat, ginawa ko, nag-share ako sa kanya kung anong ginawa ng Diyos dito sa akin. Saan ko siya nakilala dito sa TOJF? Sabi ko sa kanya, kasi ganun, kung ano yung sakit ko noon na nagkaroon ako ng bukol dito, yun din yung kanya. Dumating sa point na ganun pong sinabi ko sa kanya, lahat sinabi ko. Isang bagay ang hindi ko masabi na hindi ko pa pala nagawa ang pinakadabis para sa Panginoon. Kasi nung oras na yun, naghihingalo siya, dun ko naisip nung yung nanay ko na lagi akong sinisisi noon, ba't ako lumipat sa reliyon na to. Kaya ang dami mong problema, dami mong mga sakit na nararamdaman, ganito, ganyan sa may mga bukol ka dito, bukol doon, dahil lumipat ka ng reliyon. Noong dumating yung point na yon, narandun ako sa probinsya na yon, nung nag-iingalo ang tita ko, kinalapit ako ng nanay ko. Ang sabi niya, ipag-pray mo ang tita mo sa huling araw niya ngayon, dahil alam namin yun na yon. Sabi ko, Lord, sabi ko, noong una kasi gusto ko na siyang ipag-pray nung nag-iingalo siya, kitang-kita ko kung paano mag-iingalo. First time ko talaga nakita ang isang tao nag-iingalo. Sabi ko, andun na yung gulong ni Lord, ipag-pray mo siya, ipag-pray mo. Pero talaga andun yung nahiya ako, natakot ako dahil andun na kami nakatingin na pag naghihingalo yung tita ko. Pero kinalapit ako ng nanay ko, sabi niya, ipag-pray mo. Sabi ko, Nay, mas maraming alam kong Tagalog na pray kaysa Bisaya. Sabi niya, sige, ipag-pray mo lang. Pinag-pray ko po yung tita ko hanggang sa dumating yung point na talagang hawak kamay ko siya. Sabi ko, Lord, walang ibang susundo sa kanya. Alam mo kung bakit mo ako pinauwi sa probinsya na yon. Amen po. Parang gusto kong sabihin, Lord, ganun pala kahalaga sa'yo ang buhay ng isang tao, ang kaluluwa ng isang tao. Ayaw mong mapunta sa impyerno, gusto mong makilala kanya habang siya'y nabubuhay pa. Sabi ko sa kanya, sabi ng nanay ko, Nay, sabi ko noon, galit na galit ka sa akin nung umalis ako sa pagkakatoliko. Ngayon, pag nandun yung mayroong party, mayroong mang birthday, kung ano man, ewan ko ba't ako ang tinatawag ng nanay ko para ipag-pray ang mga pagkain, ang mga dumalo. Sabi ko, purihin ang Panginoon. Sabi ko, Lord, salamat kasi tanggap na lang nanay ko kung saan ako ngayon. Hindi ako nagsisi nung dinala ko yung tatay ko rito sa Anunas pa lang, Father's Day po yon. Wala akong pangregalo sa tatay ko. Sabi ko, Tay, sumama ka sa akin. Diyan, anong gagawin ko doon? Sabi ng tatay ko, wala, makinig ka lang sa lingkod ng Diyos kung anong mensahe na ibaba ng Panginoon sa kanya. Noong oras na yun, si Pastora Geng ang nagturo po noong Father's Day na yun sa may Anunas. Pag-uwi ng probinsya ng tatay ko, tuwang-tuwa siya kasi may dala siyang basong, yung tasang bag na yung Father's Day, yung ganun po, galing sa TOJF. Tuwang-tuwa ko dahil nung nagpiktura ng mga tatay dito, kasama talaga yung tatay ko na hindi naman taga-kingdom. Pero kasama niyang mga tatay taga-kingdom. Yung alam mo, nandoon yung picture niya. Kaya sabi ko, wala ako nung namatay ang tatay ko, kinuwento na lang nung kapatid ko. Alam mo, lagi nagsisimba na lang si nanay sa Katoliko, hindi na sumasama si tatay. Bago si tatay nawala ng hininga, ang sinabi nilang, born again na daw siya, sabi nung kapatid ko. Amen po! Sabi ko, Lord, isang kiss lang dinala ang tatay ko. Wala akong pangregalo, Father's Day niya. Dinala ko siya sa iyo para makilala ka niya. Sabi ko, salamat sa Panginoon dahil, Lord, hindi ko nagawa. Sabi ko, Lord, hindi ko nagawa ang pinaka-the-best para sa auntie ko. Pero Lord, sabi ko, hindi ako papayag. Pangalawa na po kasing nangyari sa auntie ko. I-share ko lang po yung una. Alam din na Cora na may dinadala kami sa DSWD.
Yung babaeng kaopira lang po. Dinadalaw namin ni Nanay Cora, sinisiran. Dumating punto na sabi ni Nanay Cora, Sister Chelsea, ikaw na ang pumunta doon mag-isa kasi kaya mo na. Sabi ko sa isip-isip ko, sabi ko na hindi ko pa kaya. Sabi ko na Nanay Cora, hindi, kaya mo na. Nag-usap kami, sunduin ko yung babae para mag-church. Diyan po tayo sa My Wildlife. Dumating ako sa bahay nila, wala daw siya, sabi ng anak niya, umalis. Di ngayon, sabi ni Nanay Cora, sige lang, dalaw-dalawin mo lang siya. Hindi ko po nagawang dalawin sa ano. Sinabi sa akin ni Nanay Cora, nagulat na lang ako, wala na po ang babae. Iniyak ko sa Lord, sabi ko, Lord, mayroon akong pagkukulang. Mayroon akong hindi nagawa. Kahit nandoon man na pinatanggap na sa ni Nanay Cora, dapat obligasyon ko din ibinigay sa akin ni Nanay Cora yung trabaho na yon, yung obligasyon na yon, na alam ko naman doon dapat talaga nahiya ko, hindi ko alam kung anong sasabihin ko, pero iniyak ko sa Lord. Pangalawa ang tita ko ngayon na dapat ginawa ko na umpisa pa lang ang pinakadabis para sa kanya. Amen po. Sabi ko lang, ano ko lang po, salamat sa Lord kasi ang gusto ko lang ipunto po, ganun ang Panginoon, mahal na mahal niya po talagang isang kaluluwa lang. Amen po. Ang nais niya, ang lais ng Panginoon sa isang kaluluwa hindi mapunta sa impyerno, kundi mapunta po sa kanyang kasama niya at kapili niya. Yun lang po at ang gusto ko lang po ipa-ano sa inyo po, sana dumating yung, huwag sanang dumating ang pagkakataong maging tatlo na maging, mayroon akong taong marinig na namatay o dahil may pagkukulang ako, hindi ko nagawa ang the best. Kaya Lord, sabi ko, ngayon, nung nakaraang linggo, dapat nandito ako nag-church, pero hindi ko nagawa kasi may alaga akong pamangkin, may sakit. Sabi ko sa kapatid ko, hindi ako papayag darating ang linggo at kailangan dapat linggo-linggo narito ako sa KOJF. Yun po, maraming po salamat at sa Diyos ang kapurihan po.